Oh, kolosal oh. Kulosal og katong armor ba? Attack on titi. Gigi. Putang ina. Ay, ito ko. Ano? No, stress. Rex. Pila nakakatawag din lang basketball? It's been 3 years or 5 years. Banga mo lagi ka. Nagdula kay basketball gani. Lahi may ang itanaw. Ang kapakaon sa manok. Yun ako hindi na magpakaon manok. Magpakaon manok dahil lahi may itanaw. Karo kayo. Ikaw ba? Ayaw yung bigyan na lang. Ikaw na ako, di ba pakaong-manok? So tay. Si pinaka-ulaw si tapos yung kinabuhi. Yawa! Bali. Tubag, ikaw mo na doon. Uli. What? Ikaw ba, grade 9 ni? Sulat na na res ba? Sulat na blackboard. Oh, sulat na na. Pugong-pugong ko rin ko ito res. Yagal ko. Pugong yun ko. Anak, pag action, itong biliyok. Boom! Alam na magurdo. O, isa mo na. Ay, kwarta dras ba? Yes. Hindi ka mga tanan ako rin. Hindi ka mga tanan ako. Tarant lang. Ha? Yate. Size ako ah. Tang ina mo. Tubig na ko ah. Tubig na tay. Tagpapis. Tagpapis na yung pabugnaw ba? Coke na. Coke nga mo bula-bula ang itong coke. Parang gula ang surf. Okay, ang taray. Itong reaction na ito ba natin si Bao? Pwede man sa otro. Dugay na kayo. Oo, lain na kayo eh. Ang next vlog na pala to kay katong second vlog. Next go din. Third vlog. Rolling na ba? Sorry na lang, content mo na no? Yan, hindi kayo. Yan, content mo karoon ka reaction sa first vlog. Ayan, next content na vlog guys. Reaction sa second vlog. Pagpaman ka lang, baik ko ito reaction. Oo. Pagkakadahanin, di ba? Katong reaction. Reaction na to. First reaction. Yung mama natatanan ang vlog niya. Gaman na tayo ay content. Part 2. Mo react na mo ka sa reaction di mo video rin na una. You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more. Yeah. Ay, lagi. Isa na ba? Smart ka rin, just one. Tistingan ako eh. Small mo lagi na sa